So ayan, isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po dyan sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga OFW. So ito na nga mga kalyabe, at babaklas tayo ng ating ayan mga kalyabe, at una nating binaklas yung oxygen sensor 2. Ito. So ayan na nga mga kalyabe, at nakita na nga natin. So ito po yung naging diferensya niyan. So ayan mga kalyabe, at nakabit na nga natin yung ating mga oxygen sensor, so upper at saka lower. So ayan, waiting na tayo ng kanyang program. Yung vibration ba? Kaya kanina pagkatapos mong... So ayan mga kalyabe, at ayan mga kalyabe, wala na siya sa lagas yung engine knocking. So Kaibigan, kalyabi, mayroon ka bang problema? Sasakyan ng kotse, may problema sa makina. Tayo na kay makinistang pobre, susolusyonan, diagnostic ang kailangan. Makinistang pobre, isang magaling na mekaniko. Makinistang pobre, mayaman ang puso sa pagtulong. Mag-subscribe na kayo. Mag-subscribe kay Makinistang Pobre. So ayan, isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po dyan sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga OFW dyan saan mang panig ng mundo. Magandang araw po sa ating lahat. At shoutout nga po pala sa nagbigay po ng ating cellphone na si Sir Isidro David, ayan, ng Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ayan. So sir, ito, check upin po natin yung kanyang sasakyan ngayon para may balik ko man lang yung tulong na ibinigay niya rin sa akin. So ito, tutulungan ko din siya dito sa kanyang sasakyan mga kalyabe. Ayan, so check upin po natin kung ano naging problema, bakit nagmi-misfire ang kanyang sasakyan. Alright, tara and let's go mga kalyabe. So ito na nga mga kalyabe, at babaklas tayo ng ating una nating babaklasin dito ay yung ating air cleaner. Ayan. So babaklasin natin para makita natin kung ano talaga ang naging diferensya at bakit siya nagmi-misfire ang kanyang spark plug. Ayan. So nagmi-misfire siya sa number 1. Yan po yung naging error nito, at saka yung kanyang oxygen sensor. Ayan po yung mga kalyabe. So babaklasin natin to. Clutch screw. Ayan. So babaklas tayo. Ayan mga kalyabe, babaklasin natin to muna yung ating air cleaner. Ayan mga kalyabe, at dito na natin makikita kung saan nakalagay yung ating mga oxygen sensor socket. Ito po yung kanyang oxygen sensor mga kalyabe. Ito po yung nag-i-error. Ayan. So titingnan natin to ngayon. Babaklasin natin to, yung kanyang oxygen sensor, para makita natin kung bakit nga ba nagkakaroon siya ng error. So ayan, at tatanggalin muna natin to. Yung pail natin na gis. Ayan mga kalyabe, at una nating binaklas yung oxygen sensor 2. Ito. Ayan po yan. So nakita niyo mga kalyabe, puno na po yan ng kalawag. Ayan, kalawang ayan. So punong-puno na po yan. So isa sa magiging cause na ito ay itong sensor na to. Ayan.
So yung isa dito, ito yung kanyang bank 1. Ito sa ibabaw. Since bank 1 sensor 1, ito, bank 1, bank 2 sensor 2. Ito po 'yon. Siyan po yung mga isang naging posible kung bakit nagkakaroon po siya mga kalyabe ng misfiring. Ayan po. Nagmi-misfire po 'yan. Isa po 'yan sa magiging dahilan. Ayan po mga kalyabe. So hindi po biro yung pagdiagnose ng mga ganitong klaseng sasakyan, kasi ito mga kalyabe, kailangan po talaga natin ng mga scanner. Ayan, so ito na-scan na natin, nakita natin kung ano naging problema, kung bakit siya namamaliya. So check natin to ngayon, or else pwede rin na maging dahilan singaw yung ating balbula. Ayan, so magmi-misfire din yan pag singaw ang balbula, hindi siya magpapahiring na maayos. So ayan na nga mga kalyabe, at nakita na nga natin. So ito po yung naging diferensya niyan. So busted na po yan. Pag ganito ang kulay niya, busted na po yan, sunog na po yan. So hindi, kahit linisin natin yan, hindi na uobra. So pinalitan na natin siya ng bago. Ayan siya mga kalyabe. Yan po, ito na po yung bago nating kinabit. Ayan, so bagong bago yan. Ito yung kanyang karton, papakita ko lang sa inyo. Baka sabihin nyo hindi natin pinalitan. So ito po yun, intake oxygen sensor ang ating ginamit. Ayan, so para talaga sa Spark, sa Chevrolet Spark. At nandito din po pala yung nagbigay sa atin ng cellphone. Ayan, si Sir Isidro David. Ayan, so nandito siya. Liabi 22. Ayan, so nandito siya ulit sa ngayon. Pagkakataon ko na para magpasalamat ulit sa kanya. Ayan sir, maraming salamat po dito sa cellphone. Ayan, kasi nagagamit na natin, at talagang hindi tayo nagkamali sa pagpili sir ng unit, kasi maganda yung kanyang camera. Ayan po mga kalyabe, so pinapalitan lang natin ng oxygen sensor, tapos i-reset natin paanda rin kung nagbago na ba talaga yung kanyang andar. So yan kasi ang magiging isa sa pinaka-cause niya kung bakit magkakaroon siya ng misfire. Ayan po mga kalyabe. So higpitan ko lang yan. So gamit lang natin ang 22 na lyabe. So ito mga kalyabe, hindi dapat ito yung tamang tools dito ha. Ito para panghigpit ko lang ito. Ang may pang backlash talaga dapat dito na special tools. So dahil nakaligtaan ko kung saan ko nailagay, alam niyo naman medyo matanda na si makinista. Ito nang ginamit ko, lyabe. Okay. So ganun lang siya kadali mga kalyabe ikabit. Tapos ang sakit niya ay nandito lang yan. Yan. Tapos tatap natin dito. Ayan. So kunin mo yung jack doon para So ayan mga kalyabe, at nakabit na nga natin yung ating mga oxygen sensor. So upper at saka lower. So ibabalik na lang natin kung ano yung mga pinagbabaklas natin dito kanina. Ayan, so ibabalik natin yung ating aux fan, ating air cleaner, at saka yung heatsink cover ng tambutso. Ayan. So ayan mga kalyabe, at nakabit na nga natin yan. So i-scan natin ulit to, i-reset. Akin na yung scanner, saka susi. Baba mo yung jack. Wala na. Ayan, so i-scan natin ulit to mga kalyabe, para makita natin kung magkakaroon pa siya ng error ulit o hindi na, at kung magiging maayos ba yung kanyang minor. Ayan, so sandali lang mga kalyabe, medyo magulo lang ang ating camera dahil ako lang nagbibideo. So ayan, press, ayan, yan sa mga kalyabe, para ma-delete natin yung error kung meron man siya. Tapos paandarin natin kung magiging maayos na yung kanyang andar.
So matagal yung kanyang respond ng kanyang program. Ayan, so naka-respond na. Ayan sa mga kalyabe, antayin lang natin yung diagnose. Ayan, so engine, read codes. Ayan, store codes, no codes. Ayan, pending codes. Ayan, no codes. So try na natin to mga kalyabe. So wala na siyang code na lumabas. So try natin to. So ayan mga kalyabe. Ayan siya. Ayan na sir, may galit na. So dati itong mga kalyabe, wala tong galit. Hindi to ganito yung galit niya. Ayan, so baba pa muna Jack. Baba mo. Ayan, i-test drive natin. So ayan mga kalyabe, napakalayo na po ng ating tinakbo. So ngayon lang lumabas yung kanyang check engine. So check na ulit natin to para makita natin mga kalyabe. Dito na. So check na tayo. Dala mo? Dala natin. So scan muna natin mga kalyabe ulit. Hindi na pala tayo ba? Hindi na po, hindi na. Hindi ka na pala magbubukas ng compartment. So ayan mga kalyabe, scan ulit natin kung ano yung naging error ulit. So waiting lang tayo ng respond ng kanyang ECU para mabasa natin kung ano yung naging error at bakit nag-check engine ulit. Cylinder misfire detected 1. So isa na lang. So yan, try ulit natin. So, ibig sabihin, yung isang ano na lang na yun na ano, ang na-detect niya. Kahapon, ano, yan ba yun? Yan mga kalyabe. So tinitesting natin, nakataw natin para lalabas ang kung magmi-misfire pa siya. So testing, balik tayo. Titesting natin ng mahaba. Ayan, lumabas na naman. So pag nag-misfire ito mga kalyabe, titingnan natin ulit. Kung ano yung possible cause niya, kung bakit siya nag-misfire. So maaari yung isa pa, pwede pa rin yun. Kasi dati, tatlong error dito yung lumalabas mga kalyabe. Ngayon, isa na lang. So titingnan natin. Gilapin natin yung isa pang error na lumalabas. Yan. So scan ulit natin to dito. Kung yun pa rin ang error,
So obligado tayo magpalit ng isa pang oxygen sensor. Ayan mga kalyabe, on lang natin ang susi. So ayan, waiting na tayo ng kanyang program para mailabas niya ulit. Ayan, so check natin ulit. So yun pa rin, cylinder 1 misfired. So dati 1 and 4 yan, ngayon isa na lang. So kailangan pa natin magpalit mga kalyabe ng isa pang oxygen sensor. Okay. So titingnan natin mamaya pagdating sa bahay. Ayan, titingnan natin kung mag-check engine pa siya hanggang sa bahay para matrace natin kung saan. Kasi mga kalyabe, yan, lumabas na naman. So check natin yan ng maigi mga kalyabe. So misfire pa rin yan. Nagmi-misfire talaga yung kanyang cylinder 1. Kasi kung sa timing naman to mga kalyabe, hindi mo to mapapaandar dahil lahat misfire. Yung magiging kalalabasan yan, lahat ng yung error dyan lalabas. So wala siyang problema sa DTC niya, sa kanyang timing. So dito siya nagkaroon ng problema sa mga sensor. Pero mga ilang buwan na sirang ano nyo? Yung inyong ignition coil? Wala pa, ignition coil, Opo. February last year, mahigit sa taon na. May sa taon na. Magdadalawang taon na. So isa din kasi sa pwede maging dahilan yan kasi pag uminit, mag-misfire din. Bago lang yan. Pero bago to eh. Yan na naman oh, hirap na naman siya humatak. Pag nag-misfire siya, hirap siya humatak. So yan po lagi natin tandaan mga kalyabe. Isang error na lang lumabas sir. Di ba yung pag-test ano natin, 4 1 and 3. 1 and 3. Ano pa ba yung ano? 1 and 4. 1 and 4. Tapos oxygen sensor lumalabas. So, ngayon wala nang lumalabas oxygen sensor dahil ang bangpan niya hindi na lumalabas. Sa bahay bro. Ayan mga kalyabe. So hirap na naman siya humatak kasi yung kanyang number 1 na cylinder ay walang power. Check din natin itong mga kalyabe kung may langis na lumalabas doon. Isa din yan sa magiging dahilan. So ayan. Ayan siya at may check engine ulit na lumabas mga kalyabe. So hanapin talaga natin yan. Isa na lang ang naging error niya.
instead na 3, naging isa na lang. So madali na to matrace mga kalyabe. Grabe yung pagkakaparado nito ano. Konting-konti yung ano eh. Ito, mali ito, okay. Pero yung sa akin, yung Fortuner ko. Hirap po Tingnan yun. mo naman. So yan mga kalyabe, at hahanapin natin to, hagilapin natin yung pinaka-error ulit na ito ngayon. Alright, at nandito na tayo. Okay mga kalyabe, at hanapin natin kung ano naging error. Yung vibration ba? Kaya kanina pagkatapos mong... So ayan mga kalyabe, at na kuha natin yung sakit nito mga kalyabe. So bali may papakita lang ako sa inyo mga kalyabe para magkaroon kayo ng idea about sa pagdiagnose ng mga sasakyan. So excuse hindi lang po wag tayong pumukus kung ano yung lumabas sa ating scanner. So alamin din natin una sa lahat bakit siya kako nagmi-misfire sa cylinder 1. So titingnan natin una mga kalyabe ay kung magkaroon talaga ng error yung ating oxygen sensor, unahin natin yung palit. At pag napalit natin at may lumalabas pa rin na misfire sa ating cylinder, kung alin mang cylinder ang lumalabas, ay i-check nyo na po yung inyong spark plug. So sa ganitong klaseng sasakyan kasi mga kalyabe, hindi biro ang pagtanggal ng spark plug nito. So kailangan nating tanggalin yung kanyang intake manifold nito para bago natin makabit yung spark plug, mabaklas o makabit. So yun po yung kaibahan ng sasakyan na ito mga kalyabe, kasi papakita ko doon sa inyo mamaya kung bakit nagkaroon ng problema yung kanyang cylinder 1. So kung bakit lumalabas yung error na yon sa kanyang check engine at bakit yun ang nababasa ng ating scanner. So ipapakita ko sa inyo mga kalyabe kasi yun talaga mga kalyabe, wag po tayong basta-basta gumamit ng spark plug. So alamin natin kung gaano ba katibay yung spark plug na ginagamit natin. So kapag bumili tayo, wag po yung mga tag 80 pesos na spark plug mga kalyabe. Hindi naman sa paninira, bigay ko lang pa-advise sa inyo. Kung gusto nyo talaga ng maganda yung takbo ng inyong sasakyan, doon po tayo sa magandang klaseng spark plug. Yun po yung ating tip sa inyo. Nagulat nga ako kanina kasi sabi ni sir, bago nga yung spark plug. Diba sir, sabi mo bago? Oo, bago. So nakita mo sir kung ano yung naging problema. So doon lang po yung nagka-problema. Naging busted yung isang spark plug. Pero yung kanyang oxygen sensor din mga kalyabe kasi 1.3 ang lumabas dito na misfire. So doon tayo nagkumuha sa ating oxygen sensor. So ngayon, dahil sa kami misfire niya at ordinaryong spark plug yung ginamit, so mabilis siyang napundi. So yun po yung naging problema ng sasakyan na ito ni Sir Isidro David. Ayan, siya po mga kalyabe, ulitin ko, siya po talaga yung nagbigay ng cellphone nito sa akin. Ayan, so ito na at pabalik na kami sa bahay. Huwag ko yung magtaka kung bakit hinahataw ko yung pagpatakbo. Kasi mga kalyabe, kapag hindi mo hinahataw yon, hindi lalabas ang error nun kung may error man siya.
kung dahan-dahan lang takbo. Kaya yun sir, kung nagtaka kang bakit hataw tayo kanina, Oo, tama. ayun. Kasi sa akin, ang gusto ko talaga makita ay yung performance ng ating gawa. So ayan mga kalyabe, so papasok na kami dito sa amin. Ayan. So wala, hindi man lang lumabas yung kanyang check engine. So okay na po, goods na. So akala natin nito mga kalyabe, kasi marami ang pwede maging dahilan nito, kung hindi man dapat nga 1 week ang schedule nito. So ginawa lang natin ng 2 araw. Ayan, shoutout nga pala yan kay Lada Dinik, kay Thinking Body, at kay Ako Ito Vlog, kay Consilando, kay Chong Luis. Ayan, Chong, so tapos na natin to, yung sasakyan ni sir. So hahatid na rin natin to sa kanila. Ayan, against the moon ang ating cellphone. Ayan. So okay na po yung takbo niya mga kalyabe. So kahit yung nginig sa katawan sir, ano masasabi mo? Vibration, tahimik na siya. Wala na siyang vibration. Tapos yung engine knocking, hindi mo na naririnig. Wala na. Kasi nagkaroon ng knocking mga kalyabe. So ayan mga kalyabe, wala na siya talaga siyang engine knocking. So napakaganda na ng andar nito. So pwede na natin tong mahatid para magamit na rin ng nila sir at ni ma'am. Shoutout nga din po pala sa misis ni sir. Ayan sir, shoutout mo kay ma'am. Basta okay na itong sasakyan mo. Hindi mo na ako gegerahin at pwede na akong pumunta ng tulay. Ayan. So ayan mga kalyabi, at tapos na yung ating gawa dito. Ayan na nga mga kalyabi, at tapos na nga natin yung paggawa yung sasakyan ni Sir Isidro David. Ayan, so masaya si sir kasi hindi siya napagastos ng malaki. Ayan. So sir, ano masabi mo? Nakaiwas gastos tayo sa malaki. Oo. Na finally nakakita na ako ng bagong doktor sa sasakyan ko. Galing. Ayan. So hindi naman tayo magaling talaga mga kalyabe. Nagkataon lang talaga na mabusisi talaga tayo sa pag-diagnose ng mga sasakyan. So hindi naman po yun madadala sa kung matalino ka talaga or kung ang ano man. Mahalaga doon kasi mga kalyabe ay alam mo kung paano mag-diagnose ng isang sasakyan. So ayan, at hanggang dito lang ang ating vlog ngayon sa araw na ito. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. At ayan, maraming salamat ulit Sir Isidro David. Ayan, sa pagbigay mo sa akin ng cellphone na ito. Ayan. At salamat nga din po pala kay Idol Jet Dremin, dahil siya po yung gumawa ng aking intro. Ayan. So hanggang dito na lang. Bye bye. I love you.